Isang makakalikasang araw sa lahat. Ako po si Jeric at ating pong pag-uusapan ang DENR Administrative Order No. 2021-41 or the Guidelines in the Creation of Watershed Management Council na napirmahan noong December 23, 2021. Ang DAW 2021-41 ay naglalayon ng mga sumusunod. Una, ma-standardize at makapagbigay ng guidance para ma-institutionalize ang mga existing Watershed Management Councils o WMCs at pagbuo ng mga bagong Watershed Management Councils at masigurado na masunod ang participatory, collaborative, multi-sectoral at interdisciplinary principle ng watershed management, alinsunod sa mga existing laws, rules, and regulations. Sunod na layunin ay para mapagtibay at ma-develop ang collaboration sa pagitan ng iba't ibang government agencies, local government units, and other concerned stakeholders sa pag-manage ng mga watersheds. Panghuling layunin ay mai-enhance ang technical and operational capacities of the DENR, LGU, and other stakeholders na kabilang sa Council. Ang sakop ng DAW 2021-41 ay ang pag-institutionalize sa mga existing at pagbuo ng mga bagong WMCs sa lahat ng critical watersheds at proclaim watershed forest reserves. For us to have a collective understanding of this policy, let us define some terms used in this DAW. First, a watershed is a land area drained by a stream or fixed body of water wherein the tributaries have a common outlet for surface runoff. Second, ang critical watershed ay ang mga watershed na sumusuporta sa mga existing at proposed hydroelectric power, irrigation works, domestic water facilities na nangangailangan ng immediate protection and rehabilitation para ma-reduce ang erosion, ma-improve ang water yield, at ma-minimize ang vulnerabilities from geohazards and climate change impacts. Third, ang watershed ecosystem management ay isang holistic, collaborative, multiple use, and sustainable management ng mga resources sa loob ng planning unit, which is the watershed. Fourth, ang watershed characterization ay ang proseso ng pag-describe ng biophysical and socio-economic characteristics ng isang watershed para magkaroon ng pag-unawa sa iba't ibang proseso sa isang watershed. And lastly, ang Proclaim Watershed Forest Reserve. Ito ay watershed na covered ng Presidential Proclamation designating parcels of land for the purpose of protecting, maintaining, or improving water yield. Ipinagbabawal sa mga lugar na ito ang mga inappropriate and disruptive land uses. Ang WMC ay isang composite team na binubuo ng Chief Executive Officers of agencies, offices, organizations, and instrumentalities o kanilang mga authorized representatives na may jurisdiction sa isang watershed. Maaaring ito'y nasa provincial or regional level. Ang provincial level WMC ay dapat binubuo ng mga sumusunod. Penros bilang chairperson, provincial governors ng LGU bilang co-chairperson, ang core members ng council ay mga sumusunod. Protected Area Superintendent o PASU, municipal mayors, managers of Irrigation Management Office of the National Irrigation Administration o NIA, duly authorized representative ng Regional Development Council of the National Economic Development Authority o RDC-NEDA, President or duly authorized representative of the People's Organization, Indigenous Peoples Organization or POs, IPOs within watersheds, Provincial Directors of the National Commission on Indigenous Peoples or NCIP, District Engineers of the Department of Public Works and Highways or DPWH, duly authorized representative of the Department of Agriculture o DA, Provincial Agrarian Reform Officer of the Department of Agrarian Reform o DAR, duly authorized representative of the Philippine Association of Water Districts o PAWAD. Kung ang watershed ay nakakasakop ng mahigit sa isang probinsya,
regional level WMC shall be created. Ang regional level WMC ay binubuo naman ng mga sumusunod. DENR Regional Executive Director o RED bilang chairperson, Governor of the LGU na may pinakamalaking jurisdiction sa watershed, at regional directors ng RDC NEDA ang tatayong co-chairpersons. Ang mga core members naman ay ang mga sumusunod. DENR Assistant Regional Director for Technical Services, Chief of the Provincial Administrator's Office of other LGUs, SENRO, PENRO, PASU, Regional Directors and Managers of the Irrigation Management Office of NIA, President or duly authorized representative of the POs, IPOs within the watershed, Regional Directors of the NCIP, Regional Directors of the DPWH, Regional Directors of DA, Regional Agrarian Reform Officers of DAR, President or duly authorized representative of PAWAD. Ang composition ng council ay maaaring palawakin para maisama ang ibang stakeholders kung kinakailangan. Ang mga existing WMCs na nabuo na bago pa man naging ganap ang DAW 2021-41 ay dapat i-recognize o irespeto. Maaari ring sundin ang composition ng WMC as prescribed in this DAW through a resolution. Kung ang isang watershed covers 2 or more regions, ang DENR RED na nakakasakop ng mas malaking portion ng watershed ay siyang tatayong chairperson ng Watershed Management Council at magsisilbing members naman ang mga natitirang REDs. Kung ang particular watershed covers 2 or more provinces, the Regional Director of RDC NEDA at ang Provincial Governor na may jurisdiction sa pinakamalaking portion ng watershed ay magsisilbing co-chairpersons ng Council. At ang ibang probinsya ay magiging members. Ang mga non-government organizations at IPOs, POs na miyembro ng Council ay dapat may interes, integridad at commitment sa pag-conserve ng natural resources. Sila ay kailangang locally based and legally existing for 3 years bago maging miyembro ng Council. Sila din ay kailangang rehistrado sa Securities and Exchange Commission, Cooperative Development Authority, Department of Trade and Industry, or Department of Labor and Employment. Kailangang gampanan ng Council ang mga tungkulin sa pamamagitan ng pagpasa ng mga resolutions o mga directives through simple majority vote based on proportional representation. Ang Council ay suportado ng Watershed Management Planning Team o WMPT na ang mga members ay mga nominated at appointed ng DENR, LGU Governor, or Administrator in case of joint watershed administration with DENR at other Council members. Tungkulin ng WMPT na mag-prepare ng Integrated Watershed Management Plan o IWMP for approval ng Council. The DENR shall hold the chairpersonship of the WMCs. Sa case ng mga elective LGU officials, whether sila ay chairperson or members ng council, ang term ng office nila ay coterminous sa kanilang position. At kung ang term ng office ng incumbent ay nag-expire na, ang next official ang kailangang mag-assume ng position. Ang council ay magsisilbing oversight at advisory body sa watershed planning and program or project implementation. Ang mga sumusunod na gawain at tungkulin ng WMC sa kanilang particular watersheds ay kailangang gawin na may koordinasyon sa mga concerned agencies at dapat naaayon sa existing laws, rules, and regulations. Una, ang pagbuo ng WMPT para sa paggawa ng IWMP. Pangalawa, ang pag-approve ng IWMP to be endorsed by the WMPT. Pangatlo, ang pakikibahagi sa pagbalangkas ng mga polisiya na sumusuporta sa mga interagency coordination, collaboration, cooperation, partnership and convergence, complementation of natural resources, benefits cost sharing, at resource planning and program implementation. Pang-apat, ang pag-contribute sa pamamahala ng mga resources at development activities na nasasaad sa approved IWMP. Panlima, ang pagre-review ng mga existing watershed policies
at pagrekomenda ng mga naaayon na pagbabago sa mga concerned agencies kung kinakailangan. Pang-anim, pagsali sa mga monitoring activities tulad ng rehabilitation and protection sa kanilang particular watershed. Pang-pito, ang pagtiyak na naipapatupad ang environmental and natural resources laws, rules, and regulations in coordination with the DENR and other concerned agencies. Pang-walo, ang pag-endorso ng mga tao para ma-deputize ng DENR. Pang-siyam, ang pag-facilitate ng solutions sa mga problema at conflicts na maaaring mag-occur sa kanilang particular watersheds in coordination with concerned agencies. Pang-sampu, ang pagsuporta at pakikilahok sa mga aktibidad na nagsusulong ng kaalaman sa watershed management and resource use. Pang-11, ang pagbuo ng internal rules, regulations, and guidelines patungkol sa mga principles for the proper functioning of the Council. Pang-12, ang pag-develop ng Manual of Operations para maging gabay ng Council. Pang-13, ang pag-coordinate sa mga existing watershed management bodies within the watershed para matiyak na ang mga watershed programs, projects, at activities ng Council ay nagko-complement sa ibang watershed management bodies. At panghuli, ang pag-present sa RDC ng IWMP for adoption. Ang DENR ay kailangang maglaan ng pondo para sa creation and operationalization ng mga WMCs sa annual budgeting program. Muli, ito ang DAO 2021-41. Maraming salamat po.